Mga ka-RSP, ayon po sa pag-aaral ng International Diabetes Federation noong 2024, umabot sa 4.7 million adults sa bansa ang naitalang may diabetes. Yan po ay nasa 7.5% ng adult population ng Pilipinas. Isa po itong patunay na patuloy na pagdami ng kaso ng diabetes sa buong mundo. Ngayon po ay World Diabetes Day at kaugnay po niyan ay mapag-usapan po natin ng ilang mahalagang detalye patungkol sa diabetes kasama ang General Physician na si Dr. Via Galban. Dr. welcome back dito sa Rise and Shine Pilipinas. Good morning, Sir Audrey, Prof. Fifi, and good morning po sa lahat ng ating mga manonood, Rise and Shine po. Alright, Doc, what is diabetes? May iba't ibang uri ba ng diabetes? Tell us more. Alright. No, so yung diabetes, no, depende kung anong uri siya. No? Okay. Basically, our body, yung katawan natin, hindi nakaka-process ng sugar. Yung tinatawag natin na glucose, no? Because of many different reasons. No? Doon natin nadidistinguish or doon natin nakikita yung pagkakaiba ng mga types ng diabetes. No? Merong diabetes, yung tinatawag natin na type 1 diabetes, yun yung autoimmune na klase ng diabetes. Yun yung mga nakikita natin na na-diagnose sa mga bata pa, no? Or mga young adults. No? Ang nangyayari sa type 1 diabetes, no? We have an organ sa katawan natin that processes insulin, or that produces insulin. Yan yung yung hormone, no, that will process yung sugar sa katawan natin. Ang nangyayari, no, yung sarili nating mismong immune cells, no, inaatake yung cells na nagpo-produce ng insulin. Okay. Kaya walang insulin na napoproduce yung mga may type 1 diabetes. Kaya kailangan nilang magkaroon or tinuturukan silang insulin every Parang they so see it as a often. foreign object. Yes, they see it as a foreign, they see it as a kalaban, yung cell na yun na nagpo-produce ng insulin. So that's what causes yung type 1 diabetes. We also have yung type 2 diabetes, yun yung common nating naririnig, no, kapag nagpapa-blood test tayo, no. Doon naman is brought by lifestyle, no. We produce insulin, no, kapag may type 2 diabetes tayo, kaso hindi na po-process ni insulin ng maayos yung sugar sa katawan natin. Kaya tumataas yung sugar sa blood natin, no? Kasi hindi siya napapasok, no, doon sa, hindi siya napaprocess ng maigi ng katawan. That's type 2 diabetes that's brought by lifestyle related, no? Or minsan, no, may mga sakit din, no, that can actually make us more prone to type 2 diabetes. Merong bago, no, yung type 3C diabetes. No? This is caused by destruction din ng cells natin, no, na nagpo-produce ng insulin. No, but it's because of sickness tulad ng pancreatitis. Yung pancreas kasi natin, no, yung nagpo-produce ng insulin. No? Okay. So if we get sick of pancreatitis or may pancreatic cancer, no, that can produce or that can cause, no, parang secondary diabetes, which is your type 3C diabetes. That's the new classification. Okay. No? So meron ding diabetes sa buntis, no, yung gestational diabetes naman, no. So usually pag gestational diabetes, nagde-develop ka ng diabetes while you're pregnant, but kapag na-diagnose ka ng gestational diabetes while you're pregnant, no, you're more prone to developing type 2 diabetes. Okay. In the long Pero run. minsan nawawala rin, Doc, kapag nanganak na. Usually, no, it has to resolve. Okay. Pag nanganak ka. So, if hindi siya nag-resolve after how many weeks, no, then that's full-blown diabetes. Type 2. already. Type Parang 2. dinanas din ni Dayan Medina yan nung panahon na pregnant siya sa una niyang Oo, baby. pero nawala din. Nawala din, ano. Pero ito, no, off-cam mga kababayan, kami po ni Prof. Nagpapacheck up pa kay Doktora dahil boundary na yung aming mga sugar level. Kung hindi po sobrang taas ng ating sugar level, usually po ay wala po tayong ganong nararamdaman, walang sintomas, ano? Ano po ba yung mga senyales na dapat bantayan? Minsan kapag hindi natin alam, mataas na pala yung sugar natin, no? Tsaka minsan wala talaga tayong napapansin, no? So that's why important talaga, no, that we do regular check-ups, no, dun sa blood natin. But, no, there are more obvious na mga symptoms na mas severe and mas nakikita, I think, sa type 1 diabetes, tulad ng sudden or unexplained weight loss, no? Minsan nagkakaroon ng weight loss yung mga may diabetes, no? Okay. Especially common yan sa type 1 diabetes, no? But it can also be seen in other types of diabetes. Meron ding yung frequency ng pag-ihi, especially at night. Okay. No?
minsan nagkakaroon din ng blurring no, ng Ayan, mata. na-check na ba lahat sa checklist, Audrey? Yep. Ayan, okay. Tama, Check. eksakto yung sinasabi ni Doktora. Okay. Masarap daw kasi ang kanin. Pagod, Dok. Feeling mo pagod ka lagi. Usually, no, pag fatigue, no, minsan nagkakaroon, pwede ring sign siya ng diabetes, but no, pinaka-common pa rin na diagnosis or basis ng diabetes would be your blood sugar levels. So either magpa-check tayo ng fasting blood sugar or yung HbA1c. So may difference din yung dalawa. Dok, yung sugat daw hindi masyado gumagaling. Ang tagal. That's another type of that's another symptom of diabetes, no. Kapag mabagal yung paghilom ng sugar, especially doon sa mga mas advanced na yung diabetes or mas uncontrollable na yung diabetes, no. Kaya kunyari Lagi ka kapag nag-crave sa matamis, sa kanin, kapag kain na masarap ang ulam. yeah, oo, that's another one, no. So kaya kapag may diabetes sa'yo or kapag nagkakaedad na tayo, even at a younger age, kasi mas pabata yung nagkakaroon ng diabetes because nga of the lifestyle, no. Pwede nating ugaliing magpa-check ng blood sugar natin, no, kahit wala tayong nararamdaman. Kasi minsan, no, walang sintomas. Yun na nga, Doktora, kasi wala bang exemption? Kasi katulad ko, medyo active ako sa sports. Right. So everyday talagang pinapawisan ako, tumatakbo ako. So hindi ako exempted. You're not exempted. No one is exempted actually. Actually, may mga napapansin din tayo for type 2 diabetes, yung tinatawag nating acanthosis nigricans. Yun yung nangingitim, yung dito, yung sa batok. Akala natin, ano siya, no? Akala natin it's dirt, no? Hindi, no? Minsan, Or init ng araw. Or init ng araw, no? That can be a sign actually na mataas na pala yung sugar natin. So, dapat tingnan natin yan, especially sa mga bata, no? Alright, Doc, ano pong complications sa pwedeng idulot nitong diabetes? Since diabetes, hindi na pa-process yung sugar, no? Yung panlalabo ng mata actually, no, is a sign of retinopathy, no? Pwedeng it can lead to diabetic retinopathy, meaning yung mga maliliit na ugat natin sa mata, no, naapektuhan na ng diabetes, no? Pwede ring diabetic nephropathy, no? Kasi yung tina-target, no, ng diabetes, especially kapag hindi siya na-control, no, would be yung mga blood vessels natin, especially the maliliit, no. Merong may mga comorbidities din yan, like heart disease, no? But pinaka-common, no, yung mga diabetic nephropathy, retinopathy. Minsan, no, yung wounds na hindi nag-heal, no, is actually caused by diabetes, and doon nagkakaroon ng complications like sepsis. Ayun. Ano bang pwedeng way, Doc, para maiwasan? Yeah. Again, no, diabetes is always won, no, in the or the fight for diabetes is always won in the kitchen, no. The low glycemic food is actually important, no. Kasi yung glycemic index na tinatawag natin, no, yun yung mga food, no, that can tell whether your blood sugar will spike faster or slower. Doon tayo sa gusto natin mas slower mag-spike yung blood sugar natin. So, may example nun yung pulang rice, no, yung mga hindi natin kailangan kumain ng mahal, no, for us to avoid diabetes. Sige nga po, ano yung mga pwede namin kainin ni Prof ngayon at ano po yung di namin pwedeng kainin? Okay, no? So for example, mahilig tayo sa rice, no? Yung mga wild rice, yung mga pulang the black or red rice, no, that has low glycemic index as opposed to your white rice, yung mga jasmine rice natin, no? Okay. Kasi mas mabilis magpa-spike ng blood sugar yung mga white rice, no? Sinangag. Sinangag, depende kung ano rice yung gamit natin. At syempre yung mga drinks, Doc. Yes, soft drinks is another kalaban ni diabetes. No? One would be yung bread. No? Pag white bread yung ginagamit natin, medyo mas mataas yung glycemic index. No? If we use wheat, no, yung wheat bread, no, that's more ano. Kung kunyari gusto natin a mix of both, what I usually do, or kung hindi natin gusto yung lasa, no, we mix white rice and red rice para at least na mabalanse natin. Okay. Yun. So mga ka-RSP, maging conscious po tayo sa mga sintomas ng diabetes at bantayan ang ating kalusugan. On that note, maraming salamat, Doc Via, sa pagsagot sa aming mga katanungan tungkol sa diabetes. Maraming salamat, Doktora. Thank you Thank you, very Doc. much.